Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Ito na po ang unang punto ng ating biyaheng tawaran. Sa kakatawad natin, my love, at sa kakaasam natin na makamura, we sometimes forget na baka nakaka-offend na tayo. Hindi kasi sa lahat ng pagkakataon, okay lang ang tumawad, love. Lalo na kung ang pinag-uusapan natin ay services ng isang tao. Gets natin yung part na gusto mong makamura, pero para kasing dinedevalue mo yung kausap mo. Sometimes it's cool, they don't mind the haggle, but sometimes they do take offense. So love, para hindi ka maka-offend ng tao, pag nagpapagawa ka ng something that requires their skills, work within your budget. Research about that person na kailangan mo and then prepare enough budget without haggle. This way kasi, my love, if hindi ka natuwa sa naging services niya sa'yo, you can sue or demand kasi nagbayad ka ng tama eh. Pero kung tinipid mo na nga, binarat mo na nga, tapos magde-demand ka pa, feeling ko hindi na tama yun. Diba? Love, treat each profession with respect. Hindi naman niya hinihingi yung pera eh. Pagtatrabahuhan niya yan. Might as well ibigay mo sa kanya kung ano yung tapat para ibibigay din niya sa'yo 100% ng kaya niya sa services niya. Klaro? Ikalawang punto ng ating biyaheng tawaran. Madalas tong hilahan ng presyo sa mga magkakaibigan. May iba pa nga na nagpapadiscount na nga, gusto may freebies pa. Ay, iba din. Hapit na hapit. Well, if you guys are that close and the other says okay lang, walang problema, then goods. Nice score ka dyan. But believe me, if gagawin mo to, mag-iiwan ka ng pangit na impression sa kaibigan mo. Sabihin man niyang okay lang for the sake of friendship, hindi ka na makakaulit. Or worse, baka hindi na maging ganon yung friendship nyo katulad ng dati. Why? Kasi love, may fine line ang pagkakaibigan sa business. Do not use the friendship card para maka-discount or makahingi ng freebies. Kung talagang friends kayo, kung talagang true friend ka, let the other person offer the discount. Kasi bilang kaibigan, instead na manguna ka sa mga pahingi lords, dapat ikaw pa yung unang sumusuporta. Kung hindi mo afford bumili, that's fine. Huwag ka lang mangdaot. Okay, wag kang daot. Cardinal rule sa mga nagdenegosyo, my love. Walang kamag-anak, walang kaibig-kaibigan. Trabahong tapat lamang. Klaro? Aawat muna tayo sa ating biyaheng tawaran kasi kailangan muna nating bigyang daan ang ating biyahe sender of the night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Ito ang biyahe ni Rai. Good evening, idol. Di ko alam kung tama ba na ako ang payuhan mo o yung partner ko. Almost 2 months na kaming hiwalay. Iniwan niya ako ng walang paalam at ang masakit doon, planado na nilang mga anak ko yun. Ang reason, idol, nag-addict ako. Kaya ko naman po punan yung pagkukulang ko, idol, at magbago. Pero ayun nga, walang chance, naglaho na lang ng parang bula. Help me please, idol. Hi Rai, this one is for you. Hindi ko papayuhan yung partner mo kasi derechahan lang tama yung ginawa niya. She did it not only for herself but primarily para sa mga anak ninyo. Love, not because you say na handa kang magbago. Required yung partner mo to be okay with that at bumalik sa'yo. You need to exert an effort. Tulungan mo muna yung sarili mo, mahal ko. Ibangon mo muna yung sarili mo sa pagkakalugmok sa bawal na gamot. Maghanap ka ng trabaho, unti-unti kang magpundar para sa'yo at sa mga anak mo. Habang ginagawa mo yan, you can contact them. Communicate with them, but do not make them come back nang hindi ka pa okay. Make sure na lilinisin mo muna yung sarili mo before you ask them to go back. Love, nung iniwan ka ng partner mo, malamang sa alamang ilang beses na kayong nagtalo sa maling bisyo mo eh. Ilang beses na siyang nagpatawad sa lahat ng kasalanan mo. Ilang beses ka na niyang kinausap na tumigil ka na sa ginagawa mo. But I think, unfortunately, love, nasagad mo na siya. Nasagad mo sila. So kung talagang nais mong bumawi at punan yung pagkukulang mo,
magpakaama ka sa mga anak mo. Ayusin mo yan sarili mo at kumayod ka para mabigyan sila ng magandang bukas. Mabuo man kayo ulit o hindi ng pamilya mo, hindi matatapos ang pagiging ama mo sa mga anak mo. At may responsibilidad ka pa din sa kanila. So love, please get better. It's not too late for you to become their father. So please get better. Be better. Do better. Klaro? Sana nalinawan ka, Rai, and please listen to me. Magbago ka na bago ka umabot sa puntong mawala sa'yo yung kalayaan mo. Doon talaga, wala ka ng chance. Only time can tell kung kailan ka ulit bibigyan ng yet another chance to change. So sana ito ay gawin mong wake-up call. Iniwan ka na ng pamilya mo. Ano pa ba ang mawawala sa'yo bago ka magbago? Klaro? Nako, sa mga kabisyo natin, kung katulad ni Rai, meron din kayong pinagdadaanan na medyo malupit at gusto nyo ng payo, gusto nyong mauntog, matauhan, then go ahead, send it over my Facebook page, DJ Lala Banderas, or text me sa ating biyahe text line 0917-851-4329. Again, 0917-851-4329. Love, huling punto ng ating biyaheng tawaran. We are on the last few minutes of the show, pero syempre, hindi ko kakalimutang isara ang ating usapan ngayong gabi. Love, okay lang yung tumawad. I swear, okay lang yan. Lalo na kung talagang alam mo na sa area na yon, tawaran ang labanan. Pero wag naman yung tawad na wala nang kikitain yung nagtitinda. Tandaan mo, nag-business sila para kumita. Hindi nila pinagpapaguran yung negosyo nila para maging happy ka. Hindi mo yan personal store. Huwag kang bumili kung hindi mo afford. May iba kasi kung makatawad, lagpas sa 50%, tas galit pa sila kapag hindi na pagbibigyan. Ano to? Naghahanap buhay ba sila para makapag-supply ng pangangailangan mo? Iba din no? So, love, tandaan mo no, they too want to make a living, my love. If may ibang store na mas mura, then dun ka pumunta, dun ka bumili. Again, di masamang tumawad. Pero wag naman yung tawad palugi. Klaro? Nako, sa mga kabisyo natin, I hope yung mga malakas makatawad dyan, yung tipong wala nang kikitain yung nagtitinda, natauhan kayo ngayong gabi, naisip ninyo na sila din may pamilya, hindi lang kayo. Ay nako, sa mga kabisyo natin, I think that's it for me tonight. Maraming salamat po for sticking with me sa 3 hours of our show. At syempre, kung nagustuhan mo ang biyahe at first time mo dito, gusto mong tignan yung previous episode ng ating programa, all you have to do ay pumunta sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Hanapin mo yung biyahe playlist. Or, you can always follow my socials, DJ Lala Banderas on Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and TikTok. Sa mga kabisyo natin, I'll go ahead and please do not forget to be safe and make other people safe as well. O diba, mag-wear pa din po kayo ng face mask, face shield at magdala ng alcohol. Kahit ba malapit lang, kahit ba fully vaccinated kayo, kahit ba pupunta lang kayo sa kamag-anak ninyo, please be safe. Kung ayaw nyong maging safe, gawin nyong safe yung mga taong makakasalamuhan ninyo. Okay? Sa mga kabisyo natin, nakasama nyo po sa loob ng 3 oras. My name is DJ Lala Banderas and you were listening sa aking programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Good night everybody. Bye! I love you! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.